sa tingin nyo guys, pangit yung ginagawa niya. Trust the process na lang. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, I will be doing Valentine's makeup look. So, maglilinis lang ako ng aking face using my Garnier Skin Active Rose Soothing Toner. Dry and sensitive skin made with rose water. So, ayan. Kumalang ko ng konti. May nakipapakita sa inyo pala. May binili pala ako sa Shopee. Kit neto, 98 pesos lang to kasi nung ano to, binili ko. Ginamit ko yung voucher na free shipping. Itong February 2. Yan. And, tingnan nyo guys. Matutuwa kayo dito. Mini fan. Then, meron siyang, ayan o. Cute, diba? Meron siyang, ring light. Up. Ayan, diba? Oh. May ilaw din siya. Tapos, isang click, iilaw siya dyan. Ayan. Ayan, ayan. Iilaw siya dyan. Tapos, isang click ulit, mag-open yung fan niya. So, malakas yung hangin niya. So, nabili ko to sa Shopee, 98 pesos lang yung binayaran ko. Free shipping siya. Ayan, ang cute, diba? Baboy. So, ayun lang, na-share ko lang. So, tapos na akong toner sa aking face. So, ayan. Kita nyo yung itsura ko. Lalapit pala ako. Kiglay ko, hindi pa yan natitreat. Tapos, may itim yung eye bags ko. May mga ugat-ugat ako dyan. Yan, lunal. Yan, to pimple marks to. Tagal na nito mawala eh. Tapos, ayan o. Dalawang lunal. Tapos ugat. Yan. Yan lang. So, gagamit muna ako ng Jeju Aloe Eyes. Ayan. Kasi dry na yung mukha. Yun. So, ayan siya. Wala akong pag. Ayan, tama na yan. Mostly talaga guys, mahilig akong gumamit ng kamay lang. Kasi mas pak yung pag-apply ng mga makeup pag kamay lang. Pero gumagamit din naman ako minsan ng brush, ng sponge, ganyan. So ngayon gagamit tayo ng sponge. Kasi, bago tayo mag-foundation, bigyan muna tayo ng dough pro sa ating hair. Ngayon, hapon na tayo. Basahin ko lang to, sprayan ko lang tong aking dough sponge guys. Parang nag-dark to sa akin. Haba siya maitim.
na lang. Dahil sa huli, sure naman ako na gagawin niyo talagang maganda yan. Kahit anong mangyari. So, biniblend ko lang siya. Yung unang eyeshadow na nilagay ko, dadagdagan ko na siya sa dito. Yung pansinin yung kalat niya, ano, may alisin. Blend ko na lang muna siya, guys, para malinis ko din na siya. Guys, pantay na siya. Whew! Struggles real. So, hindi pa naman tayo tapos. And, lagyan pa natin siya ng medyo dark dyan siguro. I-blend nyo lang siya, guys, ha. Blend na natin siya para mawala na yung walang kayo ng clean na blending brush. Para makakuha kayo ng guide, guys, lagyan nyo muna siya ng yun dito sa baba, lagyan nyo muna ng concealer, then taas nyo para kumapit siya sa taas. Tapos malaman nyo kung saan nyo, kung hanggang saan nyo pwede lagyan ng concealer. Kaya huwag natin takpan yung dito yung dark na nilagay natin. So, kuha ulit tayo. Nilagyan nyo yung lashes nyo, ha, kasi pag nalagyan nyo yung lashes nyo tapos tingin kayo sa taas, mag-aano siya, magaganon-ganon, maguguhit-guhit yung lashes nyo. So, katulad niyan, diba? Naglagay ako dito sa baba, tapos tumingin lang ako sa taas, nagkaroon siya ng line dyan. So, hanggang dyan yung lalagyan nyo. Combine nyo lang yan, then yung dark dito sa dulo, huwag mawawala. So, ayan na siya. And then, ito na yung aking nagawa. So, tayo ng eyeshadow sa ilalim na mata natin. yung aking tweezer.
ating eyeshadow. Bashers mo, no? Damihan mo para umaga hanggang gabi. Kita niyo ba? Lagyan niyo yun dito. Dahil malapad naman yan. Ano ikahinga? So ngayon maglagay naman tayo sa ilalim ng ating eyebrow. Patapos na tayo, mag-lipstick na tayo. O nga pala, kung pang malakasan yung makeup look nyo, pwede namang pang simplihan lang to, pwedeng pang day look, and pwedeng pang night look. So, kung pang night look yung gagamitin tong makeup na to guys, ito, mag-red kayo. Guys, ito na ang ating pang evening look. Yan. So, kung gusto niyo naman ng pang morning look, change nyo lang yung lipstick nyo. And, pwede na. So, ako, tatanggalin ko. So, ayan guys, naglalagay lang ako ulit ng Apollo lip balm ko. And, change tayo ng lipstick ng color para sa ating day look. So, as you can see guys, babalat talaga siya. So, lagay tayo. So, ayan, papalit lang ako ng lipstick and head na tayo sa ating daytime. So, gamitin ko lang tong aking LTD liquid lipstick ng ABL. So, ayan guys, this is my daytime makeup look. Yan. So, simple-simple lang siya. Yan.
So, ayan guys. Then, mag-setting spray na tayo. Then, gamitin natin ang ating mini pan. So, ayun lang guys. Sana nagustuhan ninyo itong video na to. Sana may nakuha kayong idea para sa mga dates ninyo sa February 14. So, I told you, trust the process. So, ayan guys. Thank you for watching. See you on my next video. Please don't forget to like, share, and subscribe. And see you on my next video. Bye!